Okay, kalalabas lang natin sa work. Muna tayo sa ano, bili tayo ng pangpatlak bukas. Ano daw, time check 6:02. Time check 6:02. Fresh catch. Fresh catch tayo. Bili tayo ng belly para bukas patlak. Yes, boss. Yes, sir. Thank you. Boneless? Yeah. With skin, right? All right. $8.90. Ito ang ating patlak. Nakasalong na kagabi. 6 o'clock na AM. Yan. Lagyan natin dyan. Patlak. Patlak. Yan. Sausawan, Mang Tomas, suka at apple cider. Yun yung pata ni Patrice. Ayos. Kain tayo mamaya. Open it. Yeah. Chilling, yeah. Try it there, yeah. It's kind of soft, huh? Yeah. You got it? Mm-hmm. Okay. Eat rice! I will eat rice! Sausawan, Tess. Sarap! Gutom na ako! What's up, man? Okay, tapos na ating mag-work. It's 5:20. 5:29 na. Super init ngayon. So, yun, paiba-iba yung yung ating tulog. So ina-adapt ko ngayon yung bagong schedule ng aking tulog, yung gising. Syempre kailangan nating kumuha ng maraming oras ngayon. Okay? Especially meron tayong yung nanay natin, medyo si Mama Jen ay kailangan niya ng extra. Kaya kailangan tayong kumayod. Okay? So anyway, tayo'y mag-gym ako kasi medyo matagal-tagal akong hindi nakapag-exercise. Tsaka ayun. So kailangan natin mag-start ulit kasi nga medyo naka-adapt na rin yung katawan ko sa mga bago kong schedule na ginagawa ngayon kasi talagang nagpipick up ako ng oras para sa aking ting! Yan o, ang ating nanay. Siyempre yung maintenance niya medyo malaki, monthly. So kailangan nating kumayod. So yun lang, tara mag-exercise tayo. Kahit pagod tayo, kailangan pa rin natin ng exercise. Let's go, exercise. And dito na tayo sa EOS gym area. Si Ace, Ace yung anak ko na doon. Okay, tapos na tayo. Si Ace nandun pa, naiiwan pa. Okay, tara na. At mananalbos tayo ng malunggay. Malunggay para bukas ulam. Okay, good morning. Wake up tayo ng 6 AM. Magluto tayo ng torta.
At maging torta. Birdies. You have eggs. Good morning. Still complete. 10. Okay. Ang gusto ko yung sa may malambot. Yung bubot. Almusal natin to. Para bawi sa lakas. Hindi pa kasi pamilyar. Boba! Bawon natin ngayon ay tort. Bird yan o. Hey Boba! Okay, ito na yung bawon ko. Bawon ko, talbos kamote at malunggay. Dito sa real world ni Ilocano. Talbos kamote at malunggay. Morning, boss. Good. Another day. Natin yung ko. Yung muna tayo ng apple cider. Hi. Dito mo tayo mag-exercise habang nagluluto. Papasok mo tayo mamaya in an hour. Home exercise muna. Ito binigyan sa akin, no? Sarah, inggit ka? Video ko sa Sarah. Okay, punta tayo dito sa Lowe's. Okay, dito tayo sa Lowe's. Bili tayo ng pamatay ng langaw. Tingin tayo dito sa ano? Ditong canopy. Ito maganda, oh. Yan, oh. Tama. Mas malinis tingnan. Yeah, para sa lechonan. Tibay pa. Di ba? Solid pa. 12 by yun, maganda yan dito. Dito tayo sa Lowe's. Bili tayo ng panlangaw. Ito yung mga storage shed. Oh, yeah, cute. No. Pwede ng bahay ko to. Ba't walang price? Yan, oh. Number 2. Mas maganda ito. Ay, oh. Kasi may bintana. Pwede pasukin natin. Ha? Yung maluwag pa, oh. Oh. Diba? Storage shed. 12 by ano yan? 12 by ano yan ba? Ito, 12 feet by 8 feet. Pag ikaw ang gagawa, 1.8. Oh, di mas maganda yung ano. Pakabit mo na lang kay Kuya Ron. Ako, baka abutin pa siya ng ano niya. 18 times 2. Pre-cut na bibilihin mo. Ito, do it yourself. Pre-cut kits. Ito, bibilhin mo. Ikaw pala ang mag-a-add ng floor. Ikaw pala yung mag-a-add ng shingles at ng paint.
Pang-deliver ng lechon. Bawal yan sa ano eh. Hindi sa ano. Hindi yan po pwede sa ano. Golf. Cart lang yan. Battery life. Hindi. Time check. 7:29. Alright. Yan ang price niya, 99. Good. Eh, ang bill natin ay sa Walmart 123. I counted there. Got off work. It's ang oras na 5:58 September 1. May nakaiwan ng cellphone dito sa restroom namin. So work, so ibabalik natin. I-hand natin sa gwardiya. Okay? So tatawag natin sa guard. Si Mr. Patel, tawagan natin. A1. Mr. Patel, Okay, so come back, I'll let you know. Okay. I'm gonna give it to Josie. Okay. Okay, okay. So, dito siya nabati ng cellphone. Okay? In tawag ko kini Patelan. May nantulan kinyam. At in restroom, nabati na siguro natin eh. Okay. Okay. Ooh, maambon. I found a cellphone inside the restroom. I gave it to Josie. Okay. Cellphone. Okay, I called Patel already. Okay. The cell phone I gave it to Josie. Okay. It's inside the restroom. Okay. Okay. Okay, it's 5:20 p.m. So mabiyahe tayo sa Orange County. May nakita akong grill, smoke grill. Ano siya, free. Okay, sana nga free. Kasi nakita ko, sabi niya antayin ako hanggang 6 p.m. So Friday ngayon, katatapos lang ating work. So tara at pick upin natin tong free na grill, smoker grill. Kasi yan ang arrival natin 6 o'clock. At medyo umuulan. Mahal din yung ganun eh. So tara, pipick upin natin. Let's go! It's gonna open. Tingnan natin. I got it. You got the Lechon? you Yeah, that's my business. oh cool. Yeah, I can give you my card. Yeah. Alright, sir. I can Do do you come out and you do it all up? Or? everything. Yeah. What size you want? I can do Hawaiian style, Spanish style, Filipino Yeah. style. I think it's. I guess it would be. Oh, no, that's not it. Wanna try? Okay. I'm gonna give you a discount. All right. Where are you at? Lakewood, sir. Lakewood. Okay. Cool. That yeah. Right on. Alright, thank you, sir. Take care. Ating free grill. Ayan, maganda to. Ayan. Medyo ano siya. Okay, ayos. Maganda, maganda. Okidoki. Okidok. Success ang ating pag-pick up. Medyo malayo pero okay lang. Kasi Turn right onto East libre Carisbrooke. yan. Tsaka, Then turn right onto North ito, Prospect. yayamanin. Yung mga ano dito, mga nakatira. So free yun, free. Dating binebenta siya ng $25. Ito, yung price niya dati, $25. Ting! Tapos, ginawa na lang niyang free. Okay, tara na at tayo mag-gym pa. Happy Friday sa ating lahat. Turn It's right gonna onto be North Prospect Street. a long weekend.
Wala tayong pasok this Monday kasi Labor Day, tapos Tuesday work tayo ulit, maaga tayo. That's it, ang pag-pick up ng ating free smoke grill. Ayos, panalo, let's go.